Hello, hello, hello Infanta, Pangasinan. Yan, tinawagan ako ng aking mga kapamilya para pumunta rito daw. Dito lang naman sa Nayom. Dito lang naman sa Nayom. Actually, nandito ako sa Nayom. Boundary ng Nayom at Poblasyon. Papasyalan natin dito yung sinasabi nilang magandang lugar na relaxing daw. Titingnan natin kung anong klaseng relaxing meron dito. Ayan, mga taga Infanta, mga Infantanians. Ayan, shout out sa'yo Brian Tubio. Masusundan nyo na ngayon kung nandito kayo sa Infanta, masusundan nyo na kung saan ang pupuntahan natin. Kitang kita naman. Hangin. Ginagawa pala yung kapilya dito. Dito na nga ba sila? Baka wala pa. Dito naman pala sa classmate ko to eh. Sila. Good afternoon. Ay. Bagim gayam dito ya. Makikita di Facebook dito yan kaso jak amo no dino nga banda ta umot DJ ko ana. Kas jay. Tapos ni naka-video ak tatay picture kon. Ada order na? Gina. Tinawagan tak dading ko ngamen. Pantay jay ko nana. Nagtada ni. Dira bedad to dan ko naman. Uwan nga rod. Ada nakita di post na. Ayun, hindi mo katanga banda dito kung kunak nagsasaludsod ti gayan. Pintas. Ay, pintas nang galing dito swimming pool na. Tanto budget. Tumuli ka na to. Ayun, sige nakpengarad din. Thank you. Boss, good afternoon. Dapat ba sa banda jay ah? Ay, wait kami lang. Oh, sige. Ano sama niyo si Erwin? Ay, si Erwin. Mamaya sunduin ko. Oh. Si Kuya John. Hello. Shout out. Ayan, nandito na tayo sa place ni Sir Eric. Classmate ko nga pala siya. Ayan. So, ito guys, ang Diwata Farmville. Ayan. Hindi ko alam. Nakikita ko sa Facebook. Sa classmate ko pala to. So yan guys, mga Infantanians. Ito, dinedevelop pa lang nila itong Diwata Farmville. Diba, ang ganda rito. Pag na-develop na ng fully developed na talaga. Sarap dito mag-reunion. Ayan, mga classmate namin, batch 94. Baka naman.
Pagdating ng reunion natin, dito na tayo. Ayan o. Ayan, tara. Puntahan natin yung hindi ko alam kung anong tawag dito. Pag pumunta kayo rito, tanungin nyo na lang. Ito oh. Ang ganda. Nakaka-relax dito. Ayan. Oh, diba? Tapos sarap umupo-upo rito. Ayan. Pwede kayang mag-ano rito. Siguro balang araw pwedeng mag-overnight dito. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, dami mangga. Ayan, mga pinsan ng aking mother. Biglang dumating, biglang bumisita rito sa Infanta. Ayan, ang aking bunso, si Enzo. Jed Enzo, soft drinks ka ng soft drinks. Ang saya dito guys pagka na-fully develop na. Ayoko kasama. Yung barbecue. Ito pag pumunta kayo rito sa may farm nila, Diwatas Farm Resort pala siya. Kasi ang sinasabi ko kanina, Diwatas Farmville. Ayan, ito. Pwede kayong umorder dito. Ayan, sa ngayon, libre pa yung entrance niya kasi dinidevelop pa lang siya. Pero syempre, pagdating ng araw, ayan. Ang sarap kaya kanina nung ano, kaya lang hindi ko natikman. Ano yan yung octopus? Yung octopus, ano nang pangalan nun? Takoyaki, hindi ko natikman kanina, na inubos ng ano, bisita. Inubos ng bisita, hindi ko natikman. Ayan. So ayan guys. Sa ngayon papalam na muna tayo. Siguro pagbalik natin dito, talagang fully developed na siya. Ayan, hopefully, pag-pray natin. Si classmate ko na Eric na ma-fully developed na siya. Thank you, thank you. Yan, Makpay, thank you, thank you. Thank you po. Ayan, thank you, thank you. Ayan, sarap dito. Pwede nga lang sanang gabihin na kami rito, sarap. Ayan guys, thank you, thank you.